Mga parikoy, nagulat kayo no? Sa dami ng pagkain ko ngayon. Malalaman nyo yan kung bakit ganito kadami ang in-order ko. Alam nyo ba mga parikoy? Lahat ng nakahanda sa atin ngayon ay talaga namang panglasang Pinoy. Okay? In-order ko po siya sa isang restaurant na super sikat sa South o sa bandang Alabang. At malalaman nyo at maiintindihan nyo naman kung bakit. Kilalang-kilala sila sa barbecue, kilalang-kilala sila sa mga pansit, spaghetti, palabok. Alam nyo po, lahat ng nasa menu nila, in-order ko po. And it's worth it. Umpisaan ko po sa barbecue. Paborito ko po ito eh. Magra-rice ako. Best seller nila ay pansit bihon. Tapos meron definitely barbecue and Shanghai. Lahat na nandito mga parikoy, lahat yan nasa menu nila. Umorder po ako ng barbecue, meron tayong chicken inasal, merong palabok, pansit canton, pansit bihon, spaghetti, and then meron pang japchae. At hindi lang po yan, meron tayong Mickey bihon, merong chicken, merong Shanghai, meron tayong siomai, meron tayong lomi, meron tayong chop suey. Lahat yan masasarap mga parikoy. Hindi lang po yan, ang pag-dessert natin, meron tayong pichi-pichi at puto. Siguro po curious kayo kung saang restaurant binili ko ang mga pagkain na to. Gusto niyo bang malaman mga parikoy, mga kaibigan ko? Sige na nga, let's move on with the show. Panoorin niyo po to. Kamusta po mga parikoy, mga kaibigan ko? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Alam niyo po, nagagalak po ako dahil finally, lumuwag na ang sitwasyon natin. At dahil dyan, pwede na akong lumabas at pumunta sa iba't ibang restaurant upang tikman ang kanilang mga pagkain. But of course, kailangan Pinoy food pa rin. And so, ang una kong pupuntahan is very close to my heart, close to home. Okay? Alam niyo po, wala pa pong Facebook o social media, sikat na sila. At kilala na. Hindi lang po yan. It was mentioned in the Centennial Book of the City of Muntinlupa as one of the businesses that hailed from Alabang. I'm talking about Taste of Joy. Welcome to Eat with Kier. Mga parikoy, kasama po natin ang Vice President for Business Development ng Taste of Joy, Lane,
together with her husband, Damien. Damien, Lalaine, welcome to Eat with Kier. Hello! Hello! Alam niyo po, si Lalaine is my sister-in-law. Kung hindi niyo po natatanong, ang mother and father-in-law ko po ang may-ari ng Taste of Joy. I-interview po natin sila mamaya. So anyhow, Lalaine, my first question. Ano yung kadalasang ino-order dito ng Taste of Joy, sa Taste of Joy, or yung bestseller niyo? Bestseller, syempre pansit. Oo. Pansit? Oo. Bestseller of all time. Pansit talaga, pansit bihon. What about yung kasi kumakain naman ako dito talaga sa Taste of Joy, no? Yung Shanghai and barbecue. Barbecue, of course. Barbecue Shanghai. And what about you, Damien? What's your favorite dish here in Taste of Joy? The spaghetti and lomi. Or my lomi? Yeah, my two favorite. I don't eat lomi. Well, it reminds me of chicken noodle soup. Alright, okay. Yung unang branch ng Taste of Joy, saan siya? Saan siya? Anong location or area? Yung pinakauna. Yung pinakauna. Sa Bayanan ng Muntinlupa. Bayanan ng Muntinlupa. Yeah, Bayanan ng Muntinlupa. That was 28 years ago. Okay. Ilan ang staff niyo rito, Lalaine? Halimbawa, sa per branch ba, iba-iba yung dami ng staff? Iba-iba eh. Like, especially kapag peak season na, kapag December, umaabot kami ng 20 plus per store. Pero kapag mga normal months lang, more than 10, so 15, 16. Oh, I see. Now, alam naman natin, maraming naapektuhan ng pandemic, di ba? So, paano nyo na-overcome yung pandemic? Naapektuhan ba kayo? Of course, meron kami mga stores na talagang affected, especially yung mga stores na malakas sa dine-in. Yeah. For example, we have 2 stores na affected talaga. Okay. But none of our 9 stores were closed. Actually, when the pandemic started, 7 pa lang yung branches. 7 pa lang. But we were able to add 2 more during the pandemic. So di ba? actually, nag-grow pa kami. Ganyan ka sa Taste of Joy. Although yung sales ng mga stores, medyo of course bumaba. Yeah. Pero na-maintain naman namin yung just enough for us to survive. You guys are lucky kasi marami talagang nag-close. Pero kayo, di ba, Taste of Joy, nag-add pa ng dalawa, which is, wow, that's a blessing. Pwede na ba mag-dining? Yes, pwede na. Alright, pwede na mag-dining. Limited dining. Okay, and the delivery definitely meron kayo? Of course. Required ba si staff nyo na magkaroon ng vaccine or kailangan vaccinated sila? Yes, required namin sa staff from the commissary to all of the stores. Required sila mag-vaccine. Yeah. And as a matter of fact, meron kaming rewards kapag yung staff fully vaccinated na, they receive rewards. Tapos kapag yung store fully vaccinated na lahat ng staff, meron na naman sila prize. That's good. Para lahat safe, di ba? Para na-encourage sila. Meron bang like peak hours ang Taste of Joy? Peak hours, usually hapon. Hapon? So, mga 2 onwards. Yan na kasi merienda time. Yeah. So, hanggang dire-diretso na. Hanggang gabi na yun. 7. I see. Kapag na-close kami. Sineserve nyo ba yung humaga nyo sa kahit tanghali na o pag breakfast lang? Yung halos lahat ng food namin, made to order eh. So, freshly cooked siya. So, kapag nag-order yung customer ng pansit, saka pa lang siya lulutuin ng kitchen. Kaya hindi masyado nagtatagal yung food na umaga pa lang hanggang hapon. Kasi lulutuin pa lang siya. Kaya sinabi ng customer. Oh, I see. Hindi siya tumatagal. Mga pare ko'y, nandito ngayon tayo sa kusina ng Taste of Joy. Ang napansin ko po, napakabango rito at napakalinis. So Lalaine, ang tanong ko ngayon sa'yo, meron bang rules dito sa kitchen nyo? At gaano ba ka-importante sa'yo yung cleanliness ng kitchen? Of course, maraming rules kami sa kitchen, yung food safety, and yung kitchen safety. Okay. Very important yung cleanliness kasi yung customers natin na alagaan natin, ayaw natin sila bigyan ng food na hindi makakabuti sa kanila. Kaya, of
course, ang dami naming trainings. Kami ng training, plus yung mga staff nag-attend ng training. Meron sila mga audits. Okay. Ilan ba yung cook mo ngayon dito? Meron kaming 3 ngayon dito. 3? Okay. Ikaw ba gumagawa ng menu? O syempre, hindi. Si Mami yun lang. Si Mami, okay. Brief history ng Taste of Joy. Ilang years na ba ang Taste of Joy? 28 years 28 na kami. Wow, 28 years. 29 sa 2022. Sa South din ba nag-start? Oo, yung South din. Oo, kasi doon kami nakatira before. Kaya doon malapit. Doon nagtayo na sa labas ng village namin. Okay. So talagang South nag-start nga. Oo, yung pinakauna. Humble beginnings lang. Very nice. Ganun naman talaga kailangan matyaga, di ba? Alam mo, Lalaine, yung amoy dito, mas lalo akong nagugutom. Pwede bang pumunta na tayo doon sa labas at makakain na tayo? Gusto ko na matikman yung pagkain ng Taste of Joy. Pinagmamalaki ko talaga yan. Unang-unang masarap, malasa at mura. Let's eat! Alright! Let's eat! Ang una kong gustong tikman dyan yung barbecue. Alright. Hey, you want to say hi to your family back in the U.S.? Come on, man. I want to say hi to my parents in the United States, Beverly and Merrill. I love you guys. Again, Lalaine, thank you, Damon. Thank you very much. Okay, so ngayon po mga kaibigan, ang i-interviewin ko naman ay yung brains and heart ng Taste of Joy. None other than my mother and father-in-law, Herman and Angela Corpus. Mga pare ko'y, this time, ang kasama ko naman ay ang aking mother and father-in-law. Sila po ang dahilan kung bakit merong Taste of Joy. Ma, Dad, welcome to Eat with Kier. I'm very happy na na-feature ko ang Taste of Joy and to interview both of you. Welcome to Eat with Kier, Dad, Ma. Thank you. Thank you, Topi. And it's a privilege that we will be working with you on this project, and you're happy. Yeah, okay. I'm Good to hear grateful that. also. Oh, yeah. I'm grateful. Okay. So my first question, Ma, Dad, ano po ang biggest life lesson na naibigay ng Taste of Joy sa inyo? Ayun nga, kanina sinabi ko na perseverance. Perseverance. Without it, kahit anong endeavor ang pasukin mo, you will not succeed. Kailangan nakahanda kang magtiis, magtiyaga, at nakahanda kang harapin ang mga challenges. Kasi ano yan, it is the one preparing you for bigger challenges in life. Okay. At it's the one that is giving you strength. Yes. Oo, doon ka talagang lalakas ang loob mo. Okay. Sa negosyo na ito, hindi uso dito yung mga duwag. Kailangan matapang, Ma. Matapang ang loob. Matapang ang Hindi loob. matapang ang bibig. Yes, ang loob right. ang matapang. Right. So ngayon, Dad, ang tanong ko po sa inyo, ano yung paborito nyong produkto o madalas yung kinakain sa Taste of Joy? Alam mo, bago kami nagsimula ng Taste of Joy, meron ng isang restaurant doon sa paglabas ng village namin. Okay. A Chang restaurant. No? And ang paborito kong kainin doon, yung lomi, kasi napakasarap ng kanilang lomi. Okay. Ngayon, if you will ask me kung ano ang paborito kong kainin pag nagpupunta ako doon sa aming outlet, sabihin ko sa iyo, lomi pa rin. Lomi pa rin up to now. Lomi pa rin kasi may sabaw na, may noodles na, at mayroon pa mga vegetables. Kumpleto na siya. Okay. Kumpleto na siya. Ilang barbecue sticks ang nabebenta per day ng Taste of Joy? Not in terms of sticks, but in terms of kilos. Kilos, okay. 400, 500 kilos a day.
Dami. Pero noon, Ang dami. maswerte na kami ng 50 kilos, 20 kilos, ganon. Kasi we're just starting, we were Opo. promoting the business. Pero luckily, yung mga customer namin, ito yung mga negosyo na binabalik-balikan eh. I see. Maraming mga negosyo, pero Opo. minsan lang din nababalik. Even food business. Opo. Pag nakatikim sila, hindi na sila babalik. Marami sa primero, Okay. pero malaking portion doon, hindi na bumalik. Hindi But in bumabalik, our okay. case, balik lang sila ng balik. Okay. Kasi ano yon? Bakit? Malinis, masarap at mura. Mura, yeah. Naku, alam niyo naman, paborito ko yung barbecue. Oo, ikaw, Mga 10 nakakailan. sticks. Pag ako kumakain, more than 10 sticks pa nakakain ko. Oo. So, etong question ko ngayon, Dad, actually tanong namin ni Jing to para sa inyo pong dalawa. Dad, anong produkto ng Taste of Joy na pwede niyong ihalin tulad si Ma? At bakit? Oo. Ayusin mo, Dad. Marami. Marami. Kahit saan mong anggulo ito tignan, maganda. Kaya Okay. yung aming menu, kahit ano ang piliin mo doon, ay maisasang tulad ko sa iyong mami. Dahil, oo, wala kang itanggi. Opo. Lahat pakabig. Pakabig lahat. Oo. Okay. Kayo naman, Ma. Pakabig. Anong produkto? Kaya naman ganon ang kanyang how do you call it, impression niya. Opo. Kasi lahat ng produkto niyan, inaral, in-standardize, Okay. at saka sinurse out talaga yung mga ingredients niya. Ano ba ang susi or secret kung bakit tumagal ng 28 years ang Taste of Joy? Nako. Isa lang ang aming susi dyan Okay. kung bakit tumagal ang Taste of Joy ng 28 years. Since we started this business, I am just a support to your mom, no? Okay. Siya yung sa kitchen, I am on the Siya ang driver. logistics, you know? At siya yung kapitalista. Ako yung finance. Okay. Ako rin yung gumagawa ng mga government Papers. requirements. Logistics. Ako yon, oo. Ako yung sumusundo at naghahatid sa kanya at sumusundo. Yeah. Every day yan, except Sunday. Every day, ganon. Now, ang tanong mo, paano Susi. tumagal? Tumagal. 28 You know, years. since the start of the business, we entrusted the business to God. Oh, Siya ang may-ari ng business na ito. Kami lang ang nagmamanage. Manage. Pinagkatiwala. Oo, sa pinagkatiwala sa amin. Kaya everything that we did dito sa business na ito, we lift it all up to God. Oh, yeah. Siya ang bahala. Definitely. Tama. Siya ang bahalang mag-guide sa amin, siya ang bahalang magbigay ng idea. Kasi sa kanya ito Kaya naman It's not tumagal ng ours. 28 years. Yes. And going 29 next Yes. year. Actually, it's not only 29 years. Hindi pa Taste of Joy. Yun ang binibenta namin, barbecue, Opo. pancit spaghetti. Opo. Actually, this spaghetti, mga babies pa lang sila. Niluluto ko na sa mga birthday parties nila, Christmas, New Wow, Year, okay. mga special occasion. I see. Yung hinahanda namin sa bahay. Ano ba talaga ang nagpapasarap sa pagkain? Kasi may sinasabi pag nagluto ka na may pagmamahal, masarap na, or ingredients mo. Ano ba nagpapasarap sa isang pagkain? Ang nagpapasarap talaga is honesty and integrity. Kasi maraming nagluluto, pwede na nga dadaanin sa bilis, dadaanin sa garnishing, magandang presentation. Yes. Pero pag tikim, I'm sorry, hindi siya pero in our case, ang sinasabi ko sa kusunero namin, pag lumabas yung pagkain na yan sa kitchen, nakasulat dyan ang pangalan mo. Kaya pag ito inalipusta dito sa dining, kawawa ka. Ang pangalan mo ang inalipusta, hindi yung produkto, hindi yung kumpanya. Ano pong mabibigay niyong advice sa mga nanonood sa atin na gusto magtayo ng
food business? Ano ba yung dapat nilang malaman? Ang aking advice sa kanila, palagi nilang gagawing partner ang Panginoon Diyos. Okay. Kasi Very yan nice. ang susi rin ng magandang pamamahala ng isang negosyo. Palagi mo siyang kasama. Okay. Kayo po, Ma. So, ang ginawa ko, nag-aral muna ako sa cookbook. Oo, cookbook muna. Every time nagtra-travel siya, pagbalik niyan, may bago akong luto. Yung pala, I was training my palate. Yung panlasa ko, train na. Nung na-realize ko na interesado pala ako magluto, I have the afición in cooking. Nag-enroll ako sa iba-ibang culinary school. Okay. Not only that, nag-aral na nga ako sa UP. Twice ako pumunta. At kung saan-saan pa akong mga eskwelahan nagpunta para tumaas yung aking kaalaman. Pero nagbunga naman, look where we are now. Very successful. Hindi lang yun, yung naiwan namin sa mga customer namin. Lakas talaga ng loob ang kailangan. Yeah, so maraming salamat sa inyo. Dad, maraming salamat. Mga pare ko, I'm sure marami kayong natutunan sa sinabi ng mother and father-in-law ko. Tandaan nyo yan, proven sila. So mga pare ko, maraming salamat sa inyo. At magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng Eat with Kier. Bye-bye!